Dito na. Eh, baby. Saan dito sa gitna? Kuya. Ang ganda ng bangko, Sparkas. Lager. Ganda ng camera. Nice. Welcome to Altstadt. Ang ganda ng mga design. Ang ganda nito. Ice cafe. Langsam. Dito sa ganda. Ganda. Para kanila siya. Ang ganda. May fountain. Night. Ay, kuya. Wow. Alison, excited. Ali, excited ka sumakay? Are you been in? Hello, Ali. Hi, Alison.
Ah, Stop na. Kuya. Yeah. Wait. Rathouse pala to. Alam ko simbahan. skala simba. Kuya. Ang ganda. Huh? It's only there. You cannot touch it. Restaurant pala yun. Ganda naman ito. Kuya, tanda ko. Agoy, na. Kuya, oh, paposing po. Ba't ganyan? Takman.